So, ayan, nasagutan na natin yung derivative of sin x. Sa sin x, una, substitute muna natin siya kasi siya yung f of x. So, here goes limit of h approaching to 0 is equals to sin x times x plus h minus f sin x kasi substitution na yan ng f sin x over h. Tapos, multiply natin yan. Sin x plus cosine h. Kasi, times mo dyan. Tapos dito is cosine x plus sin x. Ay, hindi. Sin h. H yan. Tapos, minus sin x. Sin x. Over h. Pwede mo na kagad i-cancel yung sin x. Limit h approaches to 0. So, dito pa lang, pwede mo na siyang i-shortcut by cancelling the h. Kasi, it approaches to 0. Matitira na lang is cosine x. So, ayun po yung solution ko sa sin x. So, ayan. So, cosine naman tayo. Find the derivative of cosine. So, una, lagyan natin na sin. Tapos, alam naman natin sa trigonometric function na complementary ang sine at cosine. So, babayinus mo na siya sa x para makuha 90 degrees. Ganon. So, pwede natin lagay dito na pi over 2 minus x. Ayan yung So, applying the constant rule sa loob, kakaroon tayo ng cosine kasi lipat pi over 2 minus x tapos minus 1. So, alam naman natin na pag sinimplify ito, magiging sine, di ba? So, magiging sine negative 1 ang sagot sa cosine of x. So, ayun. Solve na natin ang tangent of x. So, alam naman natin sa trigonometric ratio, ang tangent ay equals to sine over cosine. So, magagamit na dito yung product rule, which is ito yung f, ito yung g. Sin x. Ang derivative ng sin x is cosine x. At dito, g, cosine x. Ang derivative ng cosine x is negative sin x. So, ayun. Gamitin natin ang product rule, which is cosine x squared tapos sin x times sin x times negative sin x yung sin x squared plus cosine times cosine plus cosine times cosine magiging cosine x pala x squared. So, napansin nyo ba parehas? Pwede na natin siyang gawing 1. So, ang magiging sagot natin is 1 over cosine x squared. Teka, wait. Parang familiar tong fraction form na to, di ba? Sa trigonometric functions. Makikita natin na siya second. So, magiging pwede rin natin sagot is second squared or of x. Ayan yung sagot. Sa cosecant naman tayo. Alam natin sa trigonometric ratio na ang cosecant ay equals sa 1 over sin x. Tapos, gamitin natin dito yung product rule. Hanapin muna natin yung mga derivative nila. Una, f is 1 kasi nasa taas. Ang derivative ng 1 is 0. Sunod yung g, sin x. Tapos, ang derivative ng sin x is cosine of x.
tinuro ko na yan kanina kung paano kunin. So, dito, sin x squared, tatimsan natin sila. 0 times sin x, 0 times sin x, minus 1 times cosecant of x. Ngayon, napapansin nyo, 0 times sin x, cancel na kagad yan. So, maiiwan tayo negative 1 cosine of x. So, pwede natin hiwalay yung sin squared, magiging negative 1 cosecant of x over sin x over sin x. So, pwede natin sabihin na ang value is negative cosine of x tapos cotangent of x. So, ngayon naman sa secant of x tayo. Alam naman natin sa trigonometric functions, ang value ng secant of x ay 1 over cosine. So, ayan. Lala ko ulit. F yung F, derivative niya 1, derivative ng 1 is 0, g, cosine of x. Ang derivative ng cosine of x is negative sin x. Tinuro ko na yan kanina. Tapos, ngayon, tatimes mo siya. Una muna pala, square yung cosine in g. 1 times, 1 0 times 9, hindi, cosine of x. Bukas na sulat kayo. Sorry mo. Cancel yan. Minus negative sin, negative 1 sin x. Times mo yan, magiging positive. So, magiging 1 sin x over cosecant of x squared. Pwede mong ihiwalay yung cosecant x so magiging 1 over cos x, magiging secant ulit yan kasi yan 1 secant x tapos sin over cos is tangent yun yung sagot sa secant. Yay! Is cosine of x over sine of x. Yan. So, hanapin ulit natin f. Derivative ng f. G. Derivative ng g. F is cosine of x. Derivative ng cosine of x is negative sin x. Tinuro ko na yan kanina. Yung g is sin x. Derivative ng sin x is cosine of x. So, ayun. Square mo yung sin x, magiging sin x squared, tapos times mo siya. Cosecant times cosecant. Cosecant times cos x, magiging cos x squared minus negative sin x times sin x, magiging sin x magiging sin x squared negative. So, ayan. Katulad ng ginawa kanina, pwede mo siyang lipat, magiging pwede mo siyang simplify. Magiging 1 na lang yan. So, 1 over 1 kasi may negative pa, magiging negative 1 sin x squared. So, ngayon, may kamukha siya. Kamukha niya yung cosecant. So, pwede natin siyang i-transpose bilang cosecant 2x. Kasi dalawa. So, ayan yung sagot sa secant.